Kailangan na kita i-unbox pero tinatamad pa ako. Unbox na lang tayo in pajamas ulit. Hi guys! Welcome to another unboxing video with me, Nikki. And yes, Diyos ko, may energy na ako sa wakas mag-unbox. Tamad na tamad tayo today, besh. Pero dahil kailangan ko na to i-unbox, push natin. Okay, so can you guess what are we unboxing today? And based on the t-shirt, ano kaya to? Okay. Today, we are unboxing the BTS Army Bomb or the Bangtan Bomb, Army Bomb, Bangtan Army Bomb. Yan. So, yun yung unbox natin today. So, stay tuned. Unbox ko siya. Pakita ko sa inyo ano yung laman ng package. And then, set up natin siya. Okay, open up na natin siya. So, I ordered this from Weaver's shop. Sabi nga, get the official merch from your favorite artist. So, today, nag-order kami. Well, actually, mabilis lang yung delivery. In-order ko siya sa Weaver's app. And then, parang last Friday, tapos biglang hapon, 1 week, sakto 1 week, dumating na. Okay, here we go. Balang araw, magkakaroon din ako ng cutter, promise yan. Alright, what's in the box? So, very good naman ng Weavers. Mukhang properly packed naman yung item. And here we go. Tcharam! And disclaimer, hindi po sa akin pareho to. Isa lang talaga yun sa akin. Pero I have an army friend na nagpasabay. So, dalawa. Pero sa kanya yung isa. So, isa lang ang bubuksan natin today. Okay. Baba muna natin siya. And this is what the original Army Bomb looks like. Ganito yung tsura niya. So, makita mo naman yung box. Embossed siya ng BTS logo with BTS. And then, ito yung Map of the Soul edition ng Army Bomb. Pero feeling ko, may palabas na yan anytime soon. Okay, open na natin siya. Oop. Oop. Ito na yung light stick. Ganda, ganda. So, BTS Army. And then, Map of the Soul edition siya. And then, sa baba, may logo din siya. Kita ba? Okay. So, may logo din siya ng BTS dito. And dito. Okay. Ano pang laman ng box? So, meron siyang kasama. Sumisilip si Jimin. Si Jimin ba yun? Oh my God. Okay. So, meron siyang kasamang pouch ng light stick. So, nakalagay din BTS Special Edition.
And then, yun, arm strap. Para naman, diba, pag nagtutugs-tugs ka na in the concert, hindi lumipad yung Army Bomb mo. And then, as usual, nakalagay siya BTS. Kita ba? BTS Army BTS. Okay, ano pa ba ang laman? Bago to. Mamaya na to. So, meron din siyang paperwork, as what we call it. Map of the Soul. So, quick start guide. And, ito na. Collectible cards daw, sabi ng isang friend ko. Si RM naman, kung maka-wink, sobra. Okay. So, photo cards. And then, emblem and cash. BTS Official Lightstick Special Edition. QR code for na kailangan siyang i-scan sa Weavers. And then, oh my God. Ito na nga sila. Mga photo cards nila. So, we have RM. Pila natin sila here. And we have Jin. And Shuka. And J-Hope. Jimin, Mochi. V. And Jungkook. So, yan na. Everything naman ng box. Set up ko siya in a bit. But, yay! Okay. So, set up na natin siya. So, kailangan mo ng 3 AAA na batteries para gumana siya. So, AAA batteries, yung battery na pang remote. Okay. So, dito natin ilalagay yung battery. Meron siyang parang battery cage. So, insert lang natin yung battery dito. So, usually kung ano yung spring, yun yung negative. Okay, then insert it. Ganyan. Then, ibalik lang natin siya. Okay. So, yun Army Bomb. Ito yung pinaka-switch niya. So, 3 switch yan. Yung pinaka nasa baba, hindi yan tugs-tugs na blue light, but it's actually naka-Bluetooth mode siya pag ganyan. Yung gitna, slight push lang is the off button. Then, yung pinaka-taas, tada! Let there be light! Yan na yung pinaka light niya. So, kung hindi mo siya i-prepare sa app, ganyan lang siya. Hindi mo mako-control yung light. So, yan lang talaga siya. Tapos, ito yung switch button para mag-iba yung flicker ng light niya. So, pwedeng nagpa-pulse na ganyan. Or, mas mabilis na nagpa-pulse na baka psychedelic, baka maka-trigger ng epilepsy. Char. Okay. So, yan. So, itong button na yun yung nagko-control ng light pulse. Tapos, yan may mabagal din. Para pag mga mellow BTS songs. Okay. So, next na gagawin natin, off muna natin. Sayang ang battery. Next na gagawin natin, i-connect natin siya sa app. So, download nyo yung BTS Official
light stick na app. Ulitin natin. BTS official light stick na app. App Store or Play Store. Tapos, dalawa siya. Concert mode tsaka self mode. So, concert mode, pag mag-a-attend ka ng BTS concerts, pwede, may certain concerts kasi na makokontrol nila yung light stick ng audience. So, concert mode yon. And then, self mode, pag tayo lang magtutugs-tugs dito sa bahay. Dahil, syempre, lockdown and COVID, lang concert. Okay, so punta tayo sa self mode. And then, pili ka ng version ng light stick mo. Kung di ka sure, makikita mo naman siya dun sa manual. Kung di ka sure nung binili mo, nasa manual din siya. Parang ako, hindi ako sure. So, nakita ko, official light stick SE. Yun sa akin. So, dito tayo sa SE. Okay. Tapos, sabi niya, slide down the button on your light stick to switch to Bluetooth mode. So, yun na nga dito sa light stick natin. Slide down natin siya sa pinakababa. And then, next. Yan. So, okay. So, once na mahanap na siya nung app, that's the time na pwede na natin makontrol or ma-change yung colors ng light stick. So, kung gusto ba natin siyang maging purple, syempre hindi kita yung pagka-purple kasi maliwanag ata yung ring light ko. Wait. Close ko lang yung ring light ko. Okay, yan. Ang ganda. So, pwedeng purple, green, yellow, blue, red, whatever in the color wheel that your heart desires. Yan siya. Yung maganda sa Army Bomb ngayon, hindi ko sure sa ibang K-pop stars kasi pag nag-watch ka ng music video sa Weverse, makikita doon kung anong videos yun pwede kang mag-connect ng Army Bomb. So, katulad niyan, Butter. Pag clinic ko yung Butter, may nakalagay connect. Basta naka-Bluetooth mode yung Army Bomb mo. And then, click connect. Ayan. Next. Next. Ay, off ko muna siya ulit. Okay, ayan. So, naka-pairing mode pag nagbe-blink na blue. Then, pagka-click ng connect dun sa app, sa music video, next lang ulit. Then, successfully connected. Okay. So, now, pag nag-play tayo ng music video ng, for example, Butter, nakasync na siya. Ayan. So, yan yung music video. Ayan. Nakasync na siya sa music video. So, kunwari, palitan din natin siya nung permission to dance na music video. May mark din siyang Army Bomb. So, ibig sabihin, pwede din natin i-connect yung Army Bomb dito. Connect lang ulit. Next. Then, successfully connected. So, pag play ako ng music video from Weverse. Naka-sync na ulit siya. Haba ng intro. Yan. Naka-sync na ulit siya dun sa music video. Okay. So, yun talaga. Kaya ako bumili ng Army Bomb. So, bukod sa dahil Army ako and gusto ko i-support ang BTS,
And kahit na walang concerts this year, kaya talaga ako bumili nito. Kasi nga is pwede siyang i-sync sa mga music video sa Weverse. Na mafe-feel mo na connected ka pa din as if nasa concert ka. Ang only regret ko is hindi ako bumili nito in time for the Muster Susu na concert. Mas masaya sana kung meron akong Army Bomb that time. Pero looking forward pa din ako sa mga succeeding na online concerts ng BTS, and hopefully sa mga susunod na online concerts ma-connect din natin yung Army Bomb para mas masaya, mas happy, mas feeling good. But for now, so pag nagsistream ako ng Permission to Dance and Butter, kukonek ko yung Army Bomb ko para lang ma-feel good ako, and for any new releases ng BTS, kukonek ko rin siya para yun nga, feel good and mas masaya. Okay, so that's it for today. If you like this video, please click like and please subscribe. Again, it will really help me build my channel. Thank you and see you again next time.